Good morning everyone! So today, meron akong gagawin na recipe and nakalimutan ko i-vlog yung part na pinoses ko, ganyan. So, papakita ko na lang sa inyo yung mga inayos ko. So, ayan, naglagay ako ng blender and then ito yung mga recipe na hinanda ko. Ayan, dito ko lalagay yung phone ko para ma-video yung gagawin kong process. And ayan, so yan yung station ko for today. So, mag-get ready na ako para masimulan ko na itong paggawa ng recipe video. So, ito na yung outfit ko. The usual, yung pinakita ko sa last vlog ko. Ayan. Ganito. Grabe, ang aga ko gumising. And it's already mga 9:25 na ngayon. And kanina pa akong mga 8:30 nag-start. Di ba na nag-start? Like, nag-prepare ako ganyan. And tinatamad ako, kaya sobrang bagal ko kumilos. Ayan. Kaya ngayon lang ako sisimula. Pero bilis lang naman gagawin ko, kaya it's okay. So, isa-start ko na paggawa ng aking recipe. So, ayan. Ito yung honey corn dressing na ginagawa ko. So, ano to? Own recipe namin for prelims. And, ayan. Sana maging okay naman itong ginagawa ko. Kasi hindi ko na alam anong ginagawa ko ngayon. I don't know. Tama ba to? Sana tama to. So, ayan. Tatapusin ko lang to. Kasi patapos na naman to. Ililipat ko na lang siya sa lagayan. And, ayan na yung aking dressing. Okay everyone, so tapos na gawin yung aking honey corn dressing. And ayan, mag-aayos na tayo ng kitchen. So, it's already mga maga 5:30 na and ngayon meron akong gagawin na recorded na reporting with my groupmates. And ayan, nakapasok na ako sa Zoom. Then, ayan, mag-report lang para sa subject namin na FSO or Food Service Operations. Ayan, mag-report ako kasi ipapass siya for tomorrow para ipapresent na lang siya habang sa class. So, ayan, ito yung mga script namin kung ano yung part na sasabihin ko. Ayan, sasabihin ko itong mga naka-green. Ayan, ito yung mga sasabihin ko. So, ayan, mapasahin lang naman siya. Ayan, it's a reporting ng case study. Okay, so nagpalit ako ng formal attire dahil kailangan namin naka-on yung camera habang nagre-report. Here are some problems that our group identified in the article. The first is by installing a milkshake machine. So today, meron akong 2 classes, pero dapat 3 classes yan. Pero kaninang first class ko na dapat 7 AM, naging asynchronous, kaya ayan. Buti na lang nag-asynchronous kasi grabe, ang antok ko talaga kaninang umaga, kaya ayan, buti na lang, ayan, nakatulog pa ako. And now, yung class ko na dalawa is 2 o'clock to 4.
And then, yung isa naman is 4:30 to 7:30. So, ayan, malapit na mag 2 o'clock, kaya, ayan, papasok na ako sa Google Meet. So, ayan, nasa Google Meet na ako. Ayan, it's 1:59 na. Ayan, turn off ko lang yung camera and mute and join. Okay everyone, so kakatapos na ng class ko and ayan, it's already mga 4 plus, mga 4:10, 4:15, ganyan. And mag-review muna ako ng mga products ng Be Organic as sinabi ko nga last time sa vlog ko. So first, yung kanilang Shea Butter Lotion, okay. So itong Shea Butter Lotion, na ginagamit ko siya every night and napansin ko sa skin ko nung ginamit ko siya is parang mas naging smoother. Tsaka ang maganda dito, parang pag ina-apply mo siya, una, color niya is ganito. Parang orange. Ganyan. So, ganyan yung color niya. Tapos, pag in-apply mo siya, parang bigla siya, sa huling naalala ko, is nagiging white. And then, pag inano mo siya, parang, diba, ginaganon mo. And then, mas nagiging parang may tubig na lumalabas. Tapos, ayan, in-apply mo siya. Maganda yung pagkalabasan niya kasi hindi siya malagkit katulad ng mga ibang lotion. Kaya, yun yung pinakagusto ko dito sa lotion na to. Kaya, highly recommend ko sa inyo tong Shea Butter Lotion. Then, the next one naman is yung kanilang soap. So, ito yung soap nila. Isang oatmeal soap and the coconut oil soap. Ayan. So, ito yung oatmeal soap. Pinaka nagustuhan ko dito kasi yung skin ko, meron akong skin asthma dito. Pero light lang. Pero nung ginamit ko siya, mas hindi na siya naging rough. Yun yung pinaka gusto ko dito kasi dati as in parang medyo may dot-dot rough siya sa skin ko. Kaya yun yung pinaka gusto ko dito kasi mas naging lighter siya. Hindi na siya sobrang rough katulad nung dati. So, sa virgin coconut oil soap naman is alam mo, yung amoy nito, para siyang, ano ba, Johnson's powder. Basta ganun, ang bango niyan. Gusto ko yung amoy, para siyang pang baby, ganun. Yun yung gusto ko dito, yung ang bango niya. Tapos, maganda dito is na ma-moisturize din niya yung skin ko. So, yung next naman na product is itong Gugo Strengthening Shampoo. Ayan. So, yung amoy nito is organic and lahat naman talaga sila amoy organic kasi organic nga itong brand na to. And ang maganda dito is ano niya yung hair ko kasi dati nag-hair fall ako. And nung stinry kong gamitin to, talagang mas nabawasan yung pag-hair fall ko. Kasi dati pag every ganun ko, maraming hair fall na malabas. Like, you know, isa. Ayan. Mas nabawasan talaga. Kasi, ewan ko, siguro sa panahon din, kaya ganyan yung hair ko dati, nagkaka-hair fall, ganyan. And itong shampoo na to, nakatulong talaga to sa akin. So, lipat naman tayo sa kanilang pinaka-newest product, which is yung lip tint nila. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat talaga, is itong lip tint. There. So, ito yung lip tint nila. Ito yung Fuller Lips Hya Serum Lip Tint. So, yung first na ipapakita ko sa inyo na shade is this one. Ito yung blush. And ayan, ginagamit ko siya ngayon. Ito yung color niya. Parang may pagka-light, ganun. Swatch ko sa inyo para makita niyo kung anong kulay siya. So, ito yung color na blush, as you can see. And then, yung second naman na shade is this one. Ito yung Withered Rose. Ito yung pinaka-favorite ko kasi medyo gusto ko pinkish na color. This is the Withered Rose. And then, ito naman yung color blush. So, ang gusto ko dito sa product na to is yung shade nila. Marami kang pagpipilian na shade. Lagay ko na lang dito yung picture ng mga shades nila. Ayan, marami silang shades. Kaya, if mahilig kayo sa mga iba't ibang shade, yung mga dark or light, marami kayong pagpipilian sa kanila. And ang maganda dito is organic pa yung kanilang lip tint. And ayan, if interested kayo sa mga products ng Be Organic, ilalagay ko na sa link below yung mga social media accounts nila at saka yung Shopee account para ma-check nyo yung mga iba nilang products.
here's my coffee. Cheers! So, grabe. So, diba, stressful yung week ko last week and this week. So, let's have a cup of coffee.